What's up mga kabinta? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. Click here! Click here! Good afternoon mga kabinta, no? Natateroy malunggay liso. Mas kabalo ba mga mas dagan siya makuha nga benepisyo kaysa dahon. Tama to diri kay Juan. Pero karon mainom kog tulo ka buka mga kabinta. Kuha na to rin kaning inani. Ang uban na ni mga kabinta, ako lang nang di dandam para di na tayo kuha sa punuan. Imuon na gani muna siya multivitamins. Diba? Di man na inainom niya mo kung ano yung effect din ana. So, sa adlaw, katulo kami inuman na, di kayo. Ano siya? Kamu bahala mga kabingka kung pila ka mo pinukwaon. Ganyan na dito. Dagan ka makuha ng kabalugan ka nga, dagan ka makuha ng mga benepisyo ng malunggay. Wala na siya side effect. No? Natural na din siya nga, kumbaga herbal. Natural gining herbal atong gikuha mga kabingka. Kay malunggay gud ni. Ano yung the best quality, di ba? Malunggay. Okay kayo malunggay. Ako mahilig yung puka. Alright. Mga kabingka, no? Mao nung punuan sa akong gikuan nga malunggay mga kabingka. Kay kuan di ba? Libre pag yun. Makuha na ka na kung pugihan yung ka makuha ng mga kabingka. Medyo kay makutlo. So, taas mga yung punuan. Gusto mo kakuha ng mga kabingka. So, matagat pa paano kalakihan ng mga kabingka. Ito makuha na. Ako hanggang makuha kung takong isa ba para i-sample ako sa inyo. Ayan o. Oh, makuha yun dito. Mabali ang punuan. Ano lang siguro kung mabali ang punuan kaya rin malunggay. So, mauna no, ang punuan sa malunggay akong gituan ng mga. Yeah, okay kayo.